Boss, ma'am, masih kena kamabang ya, ma'am. Current, ma'am. Magamit siya din, ma'am, sa inikuhan mo, ma'am. Kabalintahan siya ba? Mag-hit mo siya yung uyab. Ano, mga 50 ra, short time, 3 hours. Ano, ma'am? Kamu, boss. Oy, boss, ikaw, boss. Masih kena kamabang, boss. Kunin na ko siya. Duhaon na ko nga to. Kasi mo siya. Kaya ko siya ito, mamumupo ko ito, yung mga suto na, boss. Sakto ito mo. Sige. Ha? Oo, palit ko. Di, babangan man, boss. Yung nibligya, boss. Oo, di bigyan, babang. Diyan, boss, ganahan ka, masuway. Di lang. Ha? Di lang. Ha? Kaya ka? Sige ka lang ay. Sige, ikaw. Ay, tinusuri, boss. Huwag sa'yo tawang mga kuhan, boss. Kapag kwarta, boss. O, may mga abang niya ako. Ako nung ipindas lulya, di ko madawat. Pinapapang mo, boss. 150. 50, sold ka. Di ba, boss? Di ka? Boss. Ako, boss. Di ba, boss? Lansa. Ato na sila sa lain. Ay, boss. Salamat kayo, boss, ha? A few moments later. Yo, salamat din sa paghuman sa video no. Salamat sa iyong sulit na suporta. Please like, follow, share, ug subscribe sa among YouTube channel, OponVibes. Yo, shoutout kay kuno sa akong pinagguwapa nga principal pag high school no, si Ma'am Ikong. Ma'am, salamat kay sa tanan. Salamat sa sulit na suporta. Salamat yo. Yo, shoutout kay kuno sa Lapu-Lapu Kini City Vlogs, G-Cole Brothers, Fransang TV, Tatay Kulit, Koreanong ang mga vlogs, Koy Vans TV, Turok Butoy TV, Sikigab TV. Yo, please go support now. Please like, follow, share po ko silang FB page o YouTube channel. Yo, shoutout tayo na ni Miss Jana Florida, Boxnats YT o sa Redigado Family, Nunez Family o ni Boss Idol Raymond Judaya sa iyang anak ni si Iwil and Cristel Fuerzas. Yo, salamat din ang sulit na suporta no. Amping na kanunay. Good vibes, peace and love. Sa ganahan ko pa, shoutout, just comment lang sa mong latest ni video. Gugma, ubuna na kanunay.